Good evening, ma'am. My name is Paniza. This our video presentation and discussion about Republic Act 7942. Ang kasama ko po dito sa report na ito ay si John Rico, Clint Calong, and Patrick Jan Diaz Ponce. Republic of the Philippines, Congress of the Philippines, Metro Manila. Republic Act number 7942. This act is my video discussion about Republic Act 7942. Republic of the Philippines, Congress of the Philippines, Metro Manila, an act instituting a new system of mineral resource exploration, development, installation, and conservation. Chapter 13, Settlement of the Conflicts. 30. Section 88, Allocation of the Occupation Fees. 30% of all occupation fees collected from the holders of mining rights in the onshore mining area shall accrue to the province and 70% of the municipality in which the 35 onshore mining areas located in a characterized city. The full amount shall accrue to the city concerned. Section 89, Filing fees and other charges. The secretary is authorized to the charge responsible filing fees and other charges as he may prescribe in accordance with the implementing rules and regulations. Chapter 16, Incentives. Section 90, Incentives. The contractors in mineral agreements and financial of the technical assistance agreement shall entitled to the applicable fiscal and non-fiscal incentive of the provide for under in Executive Order 226 outwise and known as the Omnibus Investment Code of 1987, provided that holders exploration permit may register with the board investment and entitled to the fiscal incentive granted under the said code for the duration of the permits and extension thereof. Provide further that mining activities shall always be included in the investment priorities plan. Section 91, Incentive for the Population Control Device. Population Control Device acquired, constructed, or installed by constructor shall not considered in improvement on the land building where they are the place and shall not be subject to real property and other tax of the assessment provided whoever that payment of the mine was test and tailing fees is not exempted. Section 92, and to tax and carry forward the losses and net operating loss without of benefit of incentives incurred in any of the first 10 years of operation may carried over the deduction from taxable income for the next 5 years immediately following the years of such loss. The entire amount of the loss shall carried over to the first of the 5 taxable years following the loss, and any portion of such loss which exceed taxable income of such first year shall be deducted in the like manner from the taxable income of the next remaining 4
4 years. Ibig po sabihin sa aking inuulat na Section 88, paglaan ng mga bayad sa pagsakop sa 30% ng lahat ng mga bayarin sa trabaho na nakolekta mula sa may-ari ng mga karapatan ng pamina sa mga pampang na lugar. Pagmimina ay makakaipon sa lalawigan at 70% sa munisipalidad kung saan matagpuan ang 35 na lugar sa pamina sa labas ng bansa. Sa isang charity city, ang buong halaga ay makaipon sa kinaulang lungsod. At sa Section 89 naman, mga fee at ibang mga singil, ang sekretaryo ay pinahintulan ng singilin ng makatuwirang mga bayarin sa pagsamba at iba pang mga singil dahil may-ari silang magreresita alinsunod sa pagtutupad ng mga patakaran ng regulasyon. At sa Section 90, mga insentibo ang mga kontratista sa mga kasunduan sa mineral at mga kasunduan sa tulong paminansyal o pantiklikal ay maaaring may karapatang naangkop na piskal insentibo. Itinadhana ang ilalim sa Executive Order 226 kung hindi man kilala bilang Omnibus Investment Code 1987. Ibinigay iyon ay may-ari ng mga permisyo sa mga paglupa ay maaaring magparehistro sa lupon ng pamumuhanan at may karapatan sa mga insentibo sa panalapi ay pinagkaloob ng ilalim ng nasabing code para sa tagal ng panintulot o pagpalawig. Sa dito ibinigay karagdagang na ang mga aktibidad sa mga pamina ay palaging isasama sa plano ng mga prioridad ng pamumuhunan. Sa Section 91 naman, mga insentibo para sa mga device o pagkontrol ng mga populasyon, ang mga aparato sa pagkontrol ng populasyon na nakuhunan, na itayo o na-install ng mga kontratista ay hindi isaalang bilang magpabubuti sa lupa o gusali kung saan nilagay at hindi maipilalim sa real estate at iba pang mga buwis pagtatasa. Gayunman naibigay gayon paman ang mga pagbayad ng mga basura ng minahan at mga bayarin ng stealing ay hindi exempted. Sa Section 92 naman ay income ng taxi carry forward of the losses, ang isang nitong pagkawalang operating ng walang benepisyo ng mga insentibo na naganap sa ilanman sa unang 10 taon ng pagpapatakbo ay maaari isagawa bilang isa pagbawas mula sa mga buwis ng nakita para sa susunod na 5 taon kaagad kasunod ng mga taon ng natuturang pagwala ng mga buong halaga ng pagkalugi ay dadahalin ng hanggang sa una 5 taon na maaaring mabuwis kasunod ang pagwala at anumang bahagi ng natuturang pagwala ng na lumampas sa maaaring buwis nakita ng naturang unang taon ay maaaring ibawas ang sa katulad na paraan mula sa buwis nakita ng sumusunod na natitirang 4 na taon. Section 92. Income tax accelerated depreciation. Fixed asset may be the depreciated of the follow 36E to the extent of not more than twice as the normal rate of the depreciation of the depreciated at normal rate
if the expected life is 10 years or less, or B, divided over any number of 10 years between 5 years and the expected life in the latter is more than 10 years, and the division there won't allow the deduction from the taxable income provided the contractor notifies the Bureau of Internal Revenue at the beginning of the depreciation rate allowed by this section will be used in computing for the taxable income unless otherwise provided in the Act. The contractor may at option deduct exploration at development expenditure accumulated at the cost of the date of the prospecting or exploration on the development expenditure paid or incurred during the taxable year, provided that the total amount deductible for the exploration and development expenditure shall not exceed 25% of the net income from mining operation. The actual operation and the development expenditure minus the 25% net income from mining shall be carried forward to succeeding years until fully deducted net income from mining operation is the mining operation. All of deductions shall include mining, milling, and marketing expense, depreciation of the properties directly used in the mining operation. This paragraph shall not apply to expenditures for the acquisition or the improvement of property of the characters which the subject to the allowance for the depreciation. Section 94. Investment guarantees. The contractor shall be entitled to basic rights and guarantees provided in the Constitution and such other rights recognized by the government as enumerated render repatriation of the investment, the right of repatriate the entire produce of the liquidation of the foreign investment in the currency in which the investment originally made, an exchange rate prevailing at the time. Repatriation 37B. Remittance of the earning the right to remit earning from the investment in the currency in which the foreign investment was originally made and exchange the prevailing at the time. Remittance C. Foreign loans and construct the right to remit the exchange rate prevailing at the time. Remittance such an necessary to meet requirements and interest principal of the foreign loans and foreign obligation arising from the financial or technical assistance contracts. The freedom of exploration, the right of the free from the exploration of the government of the property represented by the investment or loan of the property of the enterprise except for the public
use or in the interest of national welfare of defense and upon the payment of just compensation in the such case foreign investor enterprises shall have the right to remit some receive the compensation for the exploited property in the currency which the investment was originally made at the exchange rate prevailing at the time of the remittance. Recognition of investment the right to be free from the question of the property represented by the investment of the property of the interest except in the case of war, national emergency, and only for the duration thereof. Just compensation shall be determined and paid either at the time or immediately after the cessation of the state of war, national emergency. Payments received as compensation for the reconstituted property may be remitted in the currency in the which investment were originally made at the exchange rate prevailing at the time of remittance. If conditionality any confidential information supplied by the contractor pursuant to this act and its implementing rules and regulations shall be treated as such by the department and the government under during term of the project to which relates. Ibig po sabihin sa aking naulat na sa section 93, kitang ng pinabilis ng pagkuha ng buwis ang mga nakapirming pag-aari ay maaaring maibawas ng mahalaga tulad ng sumusunod na 36 sa lawak na hindi hihigit sa 2 beses ng magbilis na kaysa normal na rate o pamumura o pagbawas sa normal na rate o pamumura kung ang inaasahang buhay ay 10 taon o mas mababa pa o B napalaki sa anumang bilang ng mga taon sa pamamagitan ng 5 taon at ipinasahang buhay kung ang huli ng higit sa 10 taon at ang pamumura dito ay pinapayagan bilang pagbawas mula sa mga buwis na kita ibinigay na inaabisuhan ng kontrastista ang Bureau of Internal Revenue sa simula ng rate ng pumamura na pinapayagan ng seksyon na ito ay ginagamit sa pang-compare na para sa kita na maaaring mabuwis maliban kung nakasaad sa batas na ito. Ang kontratista ay maaaring sa kanyang pagpipilian na maaaring bawasan ang paggastap sa paggalugad sa pag-unlad ng naipon sa gasto mula sa pitsa ng mag-asam o paggalugad at mga panggastas sa pag-unlad na nabayaran o natamo sa panahon ng buwisang taon na ang kabuuang halaga ng mabawas para sa pag-unlad at paggasta ng pag-unlad ay hindi dapat lumagpas sa 25% nitong kita mula sa mga pagpatatakbo sa pagmimina. Ang akwal na paggasta sa pangagalugad at pag-unlad ng binawasan ng
25% nitong kita mula sa pagmimina ay dapat isisulong sa mga sumusunod na taon hanggang sa ganap na mabawasan ang kita sa net mula sa pagpatakbo ng pamimina ay tinutukoy bilang kabuuang kita mula sa mga operasyon na hindi gaanong pinapayagang mga pagbawas ng kinakailangan o naugnay sa mga pagtatakbo ng mga pamina. Ang mga pinapayagan pagbawas ay dapat isama ang mga gastos sa pamimina, paggiling at marketing, paggawas ng bahalaga ng mga pag-aari direkta ginagamit sa pagtatakbo ng pagmimina. Ang talatang ito ay hindi nalapit sa mga paggasta para sa pagkuha o pagpatubuti ng pag-aari ng isang tauhan na napailalim sa mga allowance para sa pumura. Sa Section 94 naman, ibig sabihin ng mga garantiyang pumumuhunan, ang kontratista ay mga karapatan na magkaroon ng karapatan at garantiya na iniilan sa ilang batas at iba pang mga karapatang kinalakin ng mga gobyerno binanggit dito. Ipagpabalik sa mga pumuhunan ang karapatang ibalik buong kita, likidasyon ng dayuhang pamumuhunan sa mga pera saan ang pamumuhunan ay orihal na ginagawa sa halaga ng palitan ng nanaig sa oras ng pagpapauwi. 37B. Remittance of earnings. Ang karapatang mga remit at mga kita mula sa pamumuhunan sa pera kung saan orihinal na ginagawa ang dayuhang pamumuhunan at sa halaga ng palitan na umiiral sa oras ng pagpapadala. Si mga dayuhang pautang kontrata ang karapatang mag-remit sa exchange rate at umiiral sa oras ng pagpapadala ng pera tulad ng maaaring kilalanin upang matugunan ang mga pagbayad ng interes at punong guro sa mga dayuhang utang ng mga obligasyong dayuhan na nagmula sa mga kontrata ng paminisyal o pantulong. D. Kalayaan mula sa pagkuha ng karapatang malaya mula sa pagsamsam ng pamahalaan ng pag-aari na kinatawanan ng mga pamumunan o pautang o pag-aari ng negosyo maliban sa paggamit ng publiko o interes ng pambansang kapakanan o pagtatanggol sa kapagbayad ng kabayaran lang. Sa mga ganitong kaso ay dayuhang namumuhunan ng negosyo ay may karapatang mag-remit ng halagang natanggap bilang kabayaran sa mga nasasam na mga pag-aari sa pera kung saan ang pamumuhunan o ay orihinal na ginagawa at sa halaga ng palitan na nanaig sa oras ng pagdadala, paghihingi, pagpumuhunan ang karapatan malaya mula sa pag-aatas ng ari-arian na kinatawan ng pamumuhunan o ng pag-aari ng mga negosyo maliban sa kaso ng giyera o pagmabansang emergency at para lamang tagal nito. Ang kabayaran lamang ay tutukuyin ng bayaran alinman sa oras o kaagad pagkatapos ng pagtitigil ng estado ng giyera o pambansang emergency. Ang mga bayad na tanggap bilang kabayaran para sa hiling ng pag-aari
ay maaaring maipadala sa pera kung saan ang mga pamumuhunan ay orihinal na ginagawa at sa halaga ng palitan ng umiiral na sa oras ng pagpadala ng pera. F. Pagkumpendisyal. Ang anumang kumpendisyal na impormasyon na ibinigay ng kontratista alinsunod sa batas na ito ang pagpatupad ng mga patakaran ay regulasyon ay dapat tratuhin ng kagawaran at pamahalaan at sa panahon ng term o proyekto na naugnay dito. Yan po ang ibig ng mga sabihin sa aking ulat sa section 93 and 94. Chapter 17, Ground for the Cancellation, Revocation, and Termination. 38. Section 95, Late or non-filing of requirements, failure of the permit of the contractor comply with any of the requirements provided in the Act or its implementing rules and regulation without a valid reason shall be sufficient ground for the suspension of the any permit or agreement provided under this Act. Section 96, Violation of the terms, condition of the permits of agreements. Violation of the terms and condition of the permit or agreement shall be sufficient ground for the cancellation of the same. Section 97, non-payment of the taxes and fees. Failure to pay on taxes and the fees due the government for the 2 consecutive years shall cause of cancellation of the exploration permit, mineral agreement, financial of the technical assistance agreement, and other agreements, and the reopening of the area subject thereof the new applicants. 38. Section 38, Suspension and cancellation of the tax, incentives and credits. Failure to abide the terms and conditions of the tax incentives and credits shall be cause the suspension of cancellation of said incentives and credits. Section 99, falsehood or omission of the fact in the statement or the statement made in the exploration permit, mining agreement, and financial or technical assistance agreement shall be considered and condition and assistance part of the thereof and any falsehood in the said statement or omission of facts there in which may after chance or affect substantially and the fact sheet for in the said statement may cause of revocation and termination of the exploration permit, mining agreement, and financial or the technical assistance agreement. Ibig po sabihin na sa Section 95 ay huli o hindi mag-file ng mga kinakailangan ang kinabiguan ng commit o kontratista na sumusunod sa anuman sa mga kinailangang iniilaan sa batas na ito o sa pagpatupad ng mga patakaran o regulasyon ng walang wastong dahilan ay magiging sapat na batayan para sa pagsuspindi sa anumang permit o kasunduan na ibinigay sa ilalim ng batas na ito. Sa Section 99 naman, paglabag sa mga tuntunin
at kondisyon ng mga pahintulot o kasunduan ang paglabag sa mga tuntunin at kondisyon ng mga pahintulot o kasunduan ay dapat na sapat na batayan para sa pagkansela ng pareho. Sa Section 97 naman, hindi pagbabayad ng mga buwis at bayad ang kabiguang bayaran ang mga buwis at bayarin na dapat bayaran ng pamahalaan para sa 2 taon magkakasunod na taon ay magiging sanhi ng pagkansela ng permisyo sa pagkagulugad, kasunduan sa mineral, kasunduan sa tulong ng pinansyal o pantikal at iba pang mga kasunduan at muli pagbubukas ng lugar ng napailalim na dito sa bago ng mga aplikante. Sa Section 98 naman, pagsuspindi o pagkansela ng mga insentibo kredito sa buwis. Ang kabiguang sumusunod sa mga tuntunin at kondisyon ng mga insentibo sa buwis at kredito magiging sanhi ng pagsuspindi o pagkansela ng nasabing mga insentibo at kredito. Section 99 naman ay ibig sabihin ng Section 99 mali o pagkawala ng mga katotohanan sa pahayag. Ang lahat ng mga pahayag na ginagawa sa permisyo sa mga paggalugad sa kasunduan sa pagmimina at kasunduan sa tulong ng pinansyal o pantikal sa isaalang-alang bilang mga kondisyon at mahalagang bahagi nito. Anumang pagkakamali sa mga nasabing mga pahayag o pagkukulang ng mga katotohanan dito maaring magbago o magpapiktong ng mga malaki ng mga katotohanan nakasaad sa mga nasabing pahayag ay maaring maging sanhi ng pagbawi at pagwakas ng exploration permit, kasunduan sa pagmimina at kasunduan sa tatlong pampinansyal o panteknikal. Chapter 18 Organizational and Institutional Agreements. Section 100 from the Staff Bureau to Line Bureau. The Mine and Geoscience Bureau is heavily transformed into the Line Bureau consistent with Section 9 of this Act, provided that under the Mines and Geoscience Bureau shall be the necessary mines, regional, district, and other pertinent office, the number and specific function of the which shall be provided in the implementing rules and regulations of this Act. 39. Chapter 19 Final Provision. Section 101 False Statement. Any person who annually present any false application, declaration, or evidence to the government or publishes or cause to be published any prospectus or other information containing any false statement relating to mines,
mining operation or mineral agreements, financial to technical assistance. Agreements and permits shall be a fine conviction, be a penalized by a fine of not exceeding 10,000 pesos. Section 102. Illegal exploration. Any person undertaking exploration work without the necessary exploration permit shall be a conviction, be penalized by a fine of not exceeding 50,000 pesos. Section 103. Deep minerals. Any person extracting minerals and disposing the same without a mining agreement, lease permit, license, or steel mineral ores or the product thereof from mines or mills or processing plants shall upon conviction be imprisoned from the 6 months to 6 years or pay a fine from the 10,000 to 20,000 pesos or both at the discretion of the appropriate court. In addition, he shall be liable to the damage and compensation for the minerals removed, extracted, the deficit in the case of association, partnership, or corporation. The president and each the director thereof shall be responsible for the act committed by such association, corporation, or partnership. Section 104. Destruction of mining structures. Any person who willfully destroy or damage structures in or on the mining area on the mill site shall upon conviction be imprisoned for the period not exceed 5 years and shall in addition pay compensation for the damage which may have been caused thereby. Ibig po sabihin sa Kabanata 18 Organizational and Institutional Agreements. Section 100. Mula sa Staff Bureau hanggang sa Line Bureau, ang Bureau ng Mines and Geoscience ay binigo sa isang line bureau na nangaayon sa Section 9 na batas na ito ibinigay na sa ilalim ng Bureau ng Mines of the Geoscience ay dapat na kinakailangang mga minahan, pang-rehiyon, distrito at iba pang mga kaugnay ng tanggapan ang bigla at tiyak na mga tungkulin na kung saan ay dapat ibigay sa pagpatupad ng mga patakaran at regulasyon ng batas na ito. 39 Kabanata 19 Panlalangat ng panalangin. Section 101 Maling mga pahayag. Sino mang tao na sadyang nagtatanghal na anumang application, declaration o katibayan sa gobyerno o naglathala sa sanhi upang may publish ang anumang protektos o iba pang impormasyon na naglalaman ng anumang maling pahayag
ng naugnay sa mga mina, pagkatakbo sa pamina o kasunduan sa mineral ng mga kasunduan sa mga pinansyal o teknikal na tulong at mga pahintulot ay sa mga kakambinsi ay mapararusahan ng multa ng hindi lumagpas sa 10,000. Section 102. Illegal na pagsaliksik. Ang sinumang taong nagsasagawa ng gawain sa pagalugad ng walang kinakailangang permisyo sa pagkatuklas ay dapat sa pagkakumbisi ay maparusahan ng multa na hindi lalagpas sa mga 50,000 piso. Section 103. Pananakaw ng mineral. Ang sinumang tao na kumukuha ng mineral at nagtatapon ng pareho ng walang kasunduan sa pagmimina, sa pag-upa ng permit, lisensya o pagnanakaw ng mga mineral o ores o mga produkto nito mula sa mga mina o galingan o pagpropreso ng mga halaman ay dapat sa pagkakumbinsi makulong na mula 6 na buwan hanggang 6 na taon o magbabayad ng multa mula 10,000 piso hanggang 2,000 piso o pareho sa paghuhusga ng naangkop na korte bilang karadagan mananagot siya na magbayad sa mga pinsala at kabayaran para sa mga minerals na tinanghal, nakuha at itinapon sa kaso ng mga asosasyon, pakikipagsuyo o mga korporasyon ng mga pangulo at bawat isa mga direktor nito ay dapat managot sa mga gawaing ginagawa ng nasabing samahan ng korporasyon o pakikipagsuyo. Section 104. Pagkawasak ng mga kayarian ng pagmimina. Ang sinumang tao na sadyang sumira o makipagpinsala sa mga istruktura sa lugar ng pagmimina o sa mga lugar na galingan ay dapat sa pagkakumbinsi ng makulong para sa isang panahon na hindi lumampas sa 50 taon at dapat bilang karagdagan magbayad ng kabayaran para sa mga pinsalang maaari sanin nito. Section 5. Mine arson. Any person who willfully set fire to any mineral, stockpile, mine, or working fitting or a mine shall be guilty of the arson and shall be punished upon the conviction by the appropriate court in accordance with the provision of the 40 Revised Penal Code and shall in addition pay compensation for the damage caused thereby. Section 106. Willful damage to a mine. Any person who fully damage a mine unlawfully cause water to run into a mine or obstruct
any shaft of the passage to a mine or renders useless, damage or destroy any machine, appliance, apparatus, roof, chain, tackle, or any other things used in a mine shall be punished upon conviction by the appropriate court. Imprisonment not exceeding a period of 5 years, and shall in addition pay compensation for the damage caused thereby. Section 107. Illegal obstruction for the permits or contractors. Any person will without justifiable cause prevent or obstruct the holder and of any permit, agreement, or lease from the understanding his mining operation shall be punished upon the conviction by the appropriate court by a fine not exceeding 5,000 pesos or imprisonment not exceeding 1 year or both at the discretion of the court. Section 108. Violation of the terms and condition of the environmental compliance certificate. Any person who fully violate or grossly neglects to abide by the terms and condition of the environmental compliance certificate issued to said person and any which cause environmental damage to population shall suffer the penalty of imprisonment of 6 months to 6 years or a fine of 50,000 pesos to 200,000 or both at the discretion of the court. Ibig po sabihin sa section 105, mines arson, sinumang tao na sadyang sinusunog ang mga anumang stockpile ng mineral, minahan o pagtatrabaho ng mga kabit o minahan ay nakakasala sa pagsunog sa bahay at parusahan sa pagkakumbinsi ng naangkop na korte alinsunod sa mga probisyon ng 40 binagong Penal Code at dapat bilang karagdagan magbayad ng kabayaran para sa mga pinsala na dulot nito. At sa Section 106 naman, sadyang pinsala sa isang minahan, ang sinumang tao sadyang pumipinsala sa mga mine labag sa mga batas sa sanhi ng tubig na tumatakbo sa isang minahan o hadlangan ang anumang baras o daanan sa isang minahan o gagawing walang silbi, pininsala o sinisira ang anumang makina, gamitan, patakaran ng mamahalaan, lubid, kadena, tackle o anumang iba pang mga bagay na ginagamit sa isang minahan ay parurusahan sa pagkakumbinsi ng naangkop na korte sa pamamagitan ng pagkabilanggo na hindi higit sa isang panahon ng 5 taon at dapat bilang karagdagan ay magbayad ng kabayaran para sa mga pinsala dulot nito.
At sa Section 107 naman, illegal na sa gabal sa mga panintulot o konstristista sinumang tao ang nang walang makatuwirang dahilan ay pumipigil o hadlangan ang may-ari ng anumang permit, kasunduan o pag-upa mula sa pagsagawa ng kanyang operasyon sa pagmimina ay parusahan sa pagkakumbinsi ng naangkop na korte na multa na higit lalampas sa 5,000 piso o pagkukulong ng hindi higit sa 1 taon o pareho sa paghuhusga ng korte. At sa Section 108 naman, paglabag sa mga tuntunin at kondisyon ng sertipiko ng pagsusunod sa kapaligiran. Sino mang tao ay sadyang lumabag o labis na nagpabaya na sumusunod na tuntunin at kondisyon ng sertipiko ng pagsunod sa kapaligiran na inisyu sa nasabing tao at na sanhi ng pagsisira ng kapaligiran sa pamamagitan ng populasyon ay daranas ng parusa ng pagkabilanggo ng 6 na buwan hanggang 6 na taon o multa na 50,000 piso hanggang 200,000 piso o pareho sa paghuhusga ng korte. Section 109, illegal obstruction to government official. Any person who illegally prevents or obstructs the secretary, the director, or any of their representatives in the performance of their duty under the provision of this act and of the regulation promulgated hereunder shall be punished upon the conviction by the appropriate court by a fine not exceeding 5,000 pesos or by an imprisonment not exceeding 1 year or both at the discretion of the court. Section 110, other violation. Any other violation of this act and its implementing rules and regulation shall constitute an offense punishable with a fine exceeding 5,000 pesos. 41. Section 111, fines. The secretary is authorized to charge lines from the late or non-submission of reports in the accordance with the implementing rules and regulation this act. Chapter 20, transitory and miscellaneous provision. 112, non-impairment of existing mining, quarrying right or rights. All valid and existing mining lease, constructs, permit, license, leases, pending renewal, mineral production sharing agreements granted under the Executive Order number 279 at the date of effectivity of this act shall remain valid, shall not be impaired, and shall be recognized by the government provided that the
provision of Chapter 16 on the government share the minerals production sharing agreements, and Chapter 17 on incentives of this act shall immediately govern and apply to mining leases or constructor indicates his intention to the secretary in writing not to avail to said provision, provided further that the renewal of mining lease construct shall be made after the expiration of its term, provided finally that such leases, production sharing agreements, financial or technical assistance agreements shall be compiled which the applicable provision of this act and its implementing rules and regulations. Ang ibig sabihin po sa Section 109, illegal na sagabal sa mga opisyal na pamahalaan ang sinumang tao illegal na pumipigil o humadlang sa kalihim sa direktor o sa alinman sa kanilang mga kinatawan sa pagpatupad ng kanilang mga tungkulin sa ilalim ng mga probisyon ng mga batas na ito at mga regulasyong inilathala dito para usahan sa pagkukumbinsi ng mga naangkop na korte na isang multa na hindi lalagpas sa 5,000 piso o sa pamamagitan ng pagkakabilanggo na hindi ihigit sa 1 taon o pareho sa paghuhusga ng korte. At sa 110 naman, iba pang mga paglabag. Anumang iba pang paglabag sa batas na ito at pagpatupad ng mga patakaran at regulasyon na ito dapat magkaroon ng isang pagkakasalang pinaparusahan sa multa na hindi lalagpas sa 5,000 piso. At sa Section 111 naman, mga multa. Ang sekretaryong ay pinaghuhuntulutan na sinilin ang mga multa para sa huli o hindi mag-submit ng mga ulat alinsunod sa pagpatupad ng mga patakaran at regulasyon ng batas na ito. Kabanata 20 Transitory and Miscellaneous Provision. At sa Section 112 naman, hindi kapinsalaan sa umiiral ng mga karapatan sa pagmimina o quarrying. Lahat ng wasto ay umiiral sa mga kontrata sa pag-uupa ng pagmimina, mga permit, lisensya, mga lease na nakabinbin ang mga pag-renew, mga kasunduan sa pagbabahagi ng produksyon ng mineral na ipinagkaloob sa ilalim ng Executive Order number 279 sa pitsa na bisa ng batas na ito ay manatiling wasto hindi maaaring mapinsala at makikilala ng pamahalaang ibinigay na ang mga probinsyon ng Kabanata 14 sa pagbahagi ng mga pamahalaan sa kasunduan sa pagbahagi ng produksyon ng mineral. Kabanata 16 sa mga konsensitibo ng batas na ito kaagad na mahala at malilipat sa isang umupo sa pagmimina o kontratista na nagpapahiwatig ng kanyang
hangarin sa kalalihim sa sulat na hindi magamit ang masabing mga probinsyon na ibinigay sa karagdagang na walang pagrinyo ng mga kontrata sa pag-upa ng pagmimina ay dapat gawin pagkatapos ng pag-expire ng term nito. Ibinigay sa wakas na ang mga naturang mga lease kasunduan sa pagbabahagi ng produksyon ng mga kasunduan sa pananalapi o pantulong na tulong ay dapat sumusunod sa naangkop ng mga probinsyon ng batas na ito at pagpapatupad ng mga patakaran at regulasyon. Section 113 Recognition of valid and existing mining claims and lease quarry application. Holders of the valid and existing mining claims or lease quarry application shall be given the preemptive rights to enter into any mode of the mineral agreements with the government with 2 years from the promulgation of the rules and regulations implementing this Act. Section 114 Separability Clause. If the provision of this Act is held or declared to be unconstitutional or invalid by competent court, the other provision thereof shall continue to be in force as if the provision so annulled or voided had never been incorporated in this Act. Section 115 Repealing and amending clause. All laws, executive orders, presidential decrees, rules, and regulations, or parts thereof which are inconsistent with any of the provision of this Act are hereby repealed or amended accordingly. 42. Section 116 Effectivity Clause. This Act shall take effect 30 days following its complete publication into 2 newspapers of general circulation in the Philippines approved Edgardo G. Angara, Jose D. Vicencia Jr., President of Senate, Speaker of the House Representatives. This Act, which is the consolidation of House Bill number 10816 and Senate Bill number 1639, was finally passed by the House of Representatives and the Senate of February 10, 1995. Edgardo E. Tumangan Camelo L. Sabio, Secretary of the Senate, Secretary General House of Representatives, approved March 03, 1995, Fidel V. Ramos, President of the Philippines. Ibig po sabihin sa Section 113, pagkilala sa may bisa at umiira sa pag-angkin sa pamina at pagkalkasyon sa pag-artikela, pagkwari ang mga may-ari ng wasto at mayroon ng mga pag-angkin sa pamina ang mga
application sa pag-upa ng quarry ay bibigyan ng mga karapatang preferensyal na pumapasok sa anumang mood kasunduan sa mineral sa gobyerno sa loob ng 2 taon mula sa pagpapahayag ng mga patakaran at regulasyon na pagpatupad ng batas na ito. At sa Section 114 naman, paghihiwalay ng sugnay kung alin man sa mga probinsyon ng batas na ito ay gaganapin sa ideklarang labag sa mga konstitusyon o hindi wasto sa isang karampatang korte. Ang ibang mga probisyon dito ay magpapatuloy na may bisa na parang probisyon na pagbawalang bisa o pagbawalang bisa hindi pa naipaloob sa mga batas na ito. At sa Section 115 naman, pagwawakas at pagbabago ng sugnay. Ang lahat ng mga batas na utos na ehekutibo, mga batas na pagkapangulo, alintuntunin at regulasyon o bahagi nito hindi naayon sa alinman sa mga probinsyon ng mga batas na ito ay tinatanghal o nagbago ng naaayon. 42. Section 116. Sugnay na mabisa ang mga batas na ito ay magkakaibisa 30 araw na kasunod ng kumpletong paglalathala nito sa dalawang pahayagan ng naglalatang sirkulasyon sa Pilipinas na aprobahan ni Edgardo G. Angara Jose Benicia Jr., Pangulo ng Senate Speaker ng House of the Representatives. Ang batas na ito ay isang pagsasama ng House Bill No. 10816 at Senate Bill No. 1639 at sa wakas ay naipasa sa House of Representatives at Senado noong February 10, 1995. Edgardo E. Tumangan Camilo L. Sabio, Secretary of Senate, Secretary General, House of Representatives na naprobahan March 3, 1995. Fidel V. Ramos, Pangulo ng Pilipinas. Thank you for watching, ma'am, and God bless.